guys, Razel here. Welcome back to my channel. Today, I will be answering your guys' questions. I just finished filming this makeup look and sabi ko, sayang naman yung makeup look ko. Kung maliligo lang ako, tatanggalin ko lang siya. So, I posted a picture on Instagram and shared it on my Facebook as well. Ask you guys if you have questions. And meron kayong questions. Ang dami. As usual, hindi ko ma-answer lahat. I'm sorry, hindi ko kaya lahat. And kulang yung oras natin. Marami akong nabasa na questions na na-answer ko na sa previous Q&A ko. I-leave ko yung link ng previous Q&A ko below. Magsisimula ako sa mga questions sa Instagram kasi dun ko una pinost. So far, I have 104 comments. Shout out to Cherry08 Mariano. Wala siyang question pero gusto ko lang siya i-shout out kasi siya yung first comment. Hello sa iyo. From HoneyLyn_, I like this look. Thank you. What's your favorite food you could eat every day? Ang dami kong kaartihan sa buhay, guys, na I feel like wala akong like super favorite talaga. Pero kung tatanungin mo ako ngayon, fries at saka chicken nuggets. I feel like hindi ako magsawang kainin yung fries. Kasi 'di ba meron namang iba-ibang ano tawag doon, lasa yung fries. Like, iba yung fries sa McDo, iba yung fries sa Jollibee, iba yung fries sa KFC. So, parang pareho lang siya, pero iba-iba. You know what I mean? So, I can eat that every day. From Unicorn yung, meron siyang 3 questions. Sabi niya, if meron akong plano na maging Australian citizen, honestly, hindi ko pa alam kung ano talaga yung ganap nila dito. I'm pretty sure magiging resident ako. In the future, like ngayon, resident ako, pero temporary, something like that. I'm not sure about citizenship. I'm not sure. Hindi ko alam kung ano yung mga ganap nila dito sa mga ganyan, guys. Number 2, how many kids do you want? Ang daming natatanong nito. Na-answer ko na siya sa previous Q&A ko, but gusto namin dalawa. Kung yayaman kami. Kung magiging mayaman kami, I don't think so. Pero 3, kung mayaman. Pero kung hindi, 2 lang. Number 3, are you planning on bringing your family sa Australia? Hindi naman yan nawawala sa plano, kaya lang plano ka ng plano, wala ka namang pera. You know what I mean? Hindi din naman kasi mura yung pagpapunta dito. So, in the future, kapag nakaipon-ipon na ako ng bongga, of course, papabisitahin ko sila dito. From Jackie25F, nagsishave ka ba ng face mo? Share please, video naman how you do it. Hindi ako nagsishave ng mukha ko. Hindi nga ako nagsishave ng legs kasi wala naman akong buhok. I'm one of those people na blessed na hindi ganun ka, like, you know, hindi ganun ka-obvious yung buhok ko. Like, see, parang wala lang. From Abigail_Bautista, wow, ganda talaga. Kailan po kayo ulit magla-live sa Facebook? Guys, hindi ko pa alam. Ang dami kong ginagawa. Kapag may free time ako, magla-live ako sa Facebook. Yung sa Facebook kasi, nakakaloka din kasi maraming, nagsasabi na snub ka. Like, kitang-kita sa live na hindi ka nagbabasa, like meron kang ginagawang iba, pero yung iba, ang snub mo naman kasi hindi nabasa yung comment nila, parang intindihin nyo naman ako, charot. Hindi ko naman mababasa lahat, you know what I mean? Pero yung iba, nagagalit sila kasi hindi na mention yung name nila. Tapos may mga angry emoji na parang, why so angry, people? Let's be happy, you know? What are your tips for newbie or aspiring YouTubers? Yung tip ko lang is huwag nyong isipin yung pera. Huwag nyong isipin na, kikita ako dito. No, kasi kung iisipin mo yan, magdi-disappoint ka kasi hindi talaga siya ganun kadali. Mas start mo lang makita yung pera kapag marami na talaga yung nanonood sa'yo. You know what I mean? Hindi ko naman kayo din-discourage. Gusto ko lang sabihin na kung gusto mo mag-YouTube, kung mahal mo, gagawin mo naman talaga, diba? Kahit wala ka pang kinikita. Kaya wag isipin na, okay, kita ko dito, kaya gagawin ko to. Isipin nyo, nagagawin ko to kasi gusto ko. Kikita man ako, hindi. Gusto ko siyang gawin, so gagawin ko siya. From Christian Layese, X-Chan Layese, favorite number sa electric fan. Wala kaming electric fan dito, pero nung nasa Pilipinas ako, yung favorite number ko, number 1. Hindi naman kasi ako like over na naiinitan lagi. Okay na sa akin yung number 1. Well, may mga time talaga na sobrang init talaga na pwede 100 naman yung electric fan yun. Pero mostly, 1 talaga ako. From the Beauty Damsel, do you have plans in pursuing your nursing career sa Australia? Thank you, love your child po. Thank you din. Yeah, parang gagawin siya sa isip ko na what if ipupursu ko siya. Kapag kasi sinabi ko na ipupursu ko siya, guys, kailangan ko mag-aral dito. And ang mahal mag-aral dito, lalo na ako, they will consider me as international student. Kasi nga, diba, hindi naman ako Australian and hindi naman ako dito nakatara. You know what I mean? Iba yung rate
ng international students sa mga taga dito talaga. So, mahal talaga siya. Like, dumodoble ata yung tuition. Parang hindi ako ready sa gagastusin. And iniisip ko din kapag nag-aral ako, magtatrabaho ako para masuportaan ko yung pag-aaral ko. Tapos iniisip ko, paano na yung YouTube ko? Kasi kung YouTube lang, hindi niya masusuportaan yung studies ko. Kasi mahal siya. Meron na kasi akong idea kung magkano yung mga, yung tuition. Tapos ang mahal niya. So, nagawin siya sa isip ko, pero hindi ko alam kung gagawin ko talaga siya. Kailangan ko siya ng pag-isipan pa ng mabuti. Yeah, yun. From Jessie Zit, are you planning to get a job in Australia? Yeah, actually nag-apply na ako ng mga trabaho, guys. Hindi ko nga lang siya as in siniseryoso talaga na mag-apply, pero nag-a-apply ako every now and then. What job are you applying? Depende lang. Nag-apply ako sa call center, nag-apply ako sa mga retail assistant kasi 'di ba alam nyo, if you watch my previous I'm not sure kung sa vlog ko siya na-mention or sa Q&A, gusto ko itry yung cashier. yung social na cashier, yung ganun. Gusto ko siya itry. So, gusto kong itry yung retail assistant, pero hindi ako ganun ka-confident sa trabahong yun. Pero gusto ko lang siya itry. Nag-a-apply ako ng mga retail assistant na trabaho. Tapos, executive assistant, yung mga ganun, kasi yun yung trabaho ko na nasa US ako. So, meron ako experience sa mga ganun. So, kung ano-ano lang na kaya kong gawin, na-applyan ko siya. But then again, hindi ako ganun ka full-on apply talaga muna sa ngayon. Pero, yeah. Are you going to quit being a YouTuber? Yun yung dahilan kung bakit hindi muna ako full-on makapag-apply sa trabaho. Kasi, most of my time, nakukuha ng YouTube. And I'm not complaining. Kasi gusto ko naman talaga yung ginagawa ko. Yung kinikita ko kasi sa YouTube, hindi siya enough to, make a living dito sa Australia. Okay lang sa Pilipinas. Kung nasa Pilipinas ako, okay lang, hindi na ako magtatrabaho. Kasi yung kinikita ko, like, okay na siya. Pero dito kasi, ibang-iba kasi, ang mahal ng mga bilihin dito. Hindi mo na ako mag-quit kasi parang ito, ginagawa ko yung gusto ko. Tapos kumikita pa ako at the same time. So, diba? Ang ganda. Sana nga lang mas lumaki pa yung kita. Ay, ganda! Ito, maraming nagtatanong sa akin kasi napapansin nyo guys na iba na yung ng ating video, diba? From Kyla Chang, how do you edit your videos on YouTube and what software do you use? I use Final Cut Pro X, ano yun? Basta Final Cut Pro. Gusto ko lang mag-shoutout kay Chinky Tita at sa my labs niya for helping me na ma-download yung Final Cut Pro. Kasi you guys, wala akong kaalam-alam, hindi ako techie at all. Pero tinulungan ako ni my lab. So Glenn, thank you so much. Chinky, sobrang thank you. Like, sobrang thank you talaga. So yeah, yun yung gamit ko. Final Cut Pro. Meron palang channel si Chinky. Lilink ko yung link below. Cebuana din siya. And from the Iris how do you manage bashers? Especially yung mga nega sa interracial relationships. Diyos ko Lord. Ito, usually, si Dan yung nakakakita. Kasi hindi ko naman nakikita lahat ng comments. Sa YouTube, naka-turn off kasi yung notification ko. Sa YouTube kasi kapag in-on ko siya, guys, ang dami kayang comments, tapos ang dami ko kayang videos. So, yung nababasa ko na comment, yung mga early birds, kasi diba everyday ako nag-upload, si Dan, yung nakakabasa ng mga comments sa old videos, kasi binabalikan niya, especially yung mga videos na nandun siya, like yung ginawa niya yung makeup ko, yung vlog na we're engaged, and minsan, meron siya mga nakikitang comment galing sa mga foreigner usually, yung nagbabash. So, I'm pretty sure ito yung mga foreigner na merong bad experience sa mga Pilipina kasi hindi naman sila nanonood ng videos ko. Yun lang yung napanood nila na video, yung nandun si Dan, and sinasabi nila agad na good luck sa'yo, like darating yung araw na ang mamahal na, nanghihingi ng baing yan sa'yo. Like, tingnan mo nga yung mga hinuhol niya ngayon, mga ganun. Parang, di ka nanonood ng video ko. Usually kasi yung mga nega sa relationship namin is yung mga feeling lang namin ha, and like accurate naman siguro, na sila yung mga tao na merong bad experience sa mga girlfriend siguro nila na Pilipina noon. So parang lahat na lang ng my girlfriend na Pilipina, parang sinasabi nila, hindi yan magtatagal, gold digger yan, something like that. Si Dan kasi nagre-reply talaga siya, lalo na kapag ni-insulto ako. Tapos kapag hindi tumigil, yun, sinasabi niya sa akin, i-block mo nga to. Minsan, siya na yung nagbablock kasi meron siyang access sa account ko. Yun. Pero yung mga ganun, hindi naman kasi siya maiiwasan. Kaya, yeah, dead man na lang. As long as alam niyong dalawa kung ano talaga nangyayari and kung alam niyo kung ano yung totoo at hindi totoo. From Bricks MMX, do you watch Miss Universe? Yes, I do actually. What can you say about Maxine having an interpreter in Miss Universe Q&A portion? Having an interpreter? Really?
Really? Hindi ko alam to. Hindi kasi ako nakapanood ng TV na, so hindi ko na alam. I do plan on watching the Miss Universe talaga, pero yung mga updates hindi ko siya pinapanood. Kung feeling niya, kung magpapalesen yun ng kaba niya, why not, diba? Like, why not? Okay lang naman yan. Hindi naman tayo sasali, siya naman. So, siya nang bahala sa kanya. Kung feeling niya mas makakabuti yun, edi why not? Baka yun pa yung makapanalo sa atin. Go na, diba? What is your favorite Aussie snack? Actually, wala. Hindi ko alam. Wala naman kasi masyado. Yung Australia kasi, ano, parang chocolate yung chocolate. Or yun man siguro yung alam ko kasi yun yung gusto nila. Pero yeah, natry ko yung shapes. Yung cheddar na flavor, yun, masarap. Yung barbecue na try ko, hindi ko siya gusto. Pero hindi ko masasabi na favorite ko na siya kasi isang box pa lang yung na-try namin. Pero yun, masarap yun. From Wonder_G, do you have plans of cutting your hair short again? No, hindi muna ngayon kasi hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa kanya sa wedding. So, kapag, you know, kapag short kasi, baka mahihirapan ako na i-style siya sa wedding. So, siguro after the wedding, kung gusto ko or kung feel ko na bumalik sa short hair, magpapakat ako. Pero for now, hindi pa. From Angeline Abalos, if you never met Dan, what do you think you're doing right now? I'm pretty sure nasa US ako ulit. Kasi ilang beses akong tinawagan ng kumpanya ko na papabalikin nila ako and parang feel na talaga nila na ayaw ko talaga sa Cayman. So like ilang beses, siguro pangatlong beses na kinontak nila ako na US ka na lang, base ka naman sa US and nandun na si Dan eh. So I said no many times. Pero yeah, kung wala si Dan, nasa US ako ulit. Walang YouTube kasi ayaw ng kumpanya ko noon na mag-YouTube ako. From Chelsea Fadrelan Martin Kilia, hi Ate Reyes, I love you so much. I love you too. What's your personal advice to those people who are struggling with life right now? Magiging okay din yan, guys. Hindi ko naman alam kung anong pinagdadaanan nyo, kung may pinagdadaanan man kayo, pero darating din yung time na magiging okay lang talaga kasi hindi naman forever you will struggle. Meron naman struggle. Darating talaga yung time na magiging masaya ka. Just find your happiness. Hindi man magiging happy all the time, pero darating yan. And once it's there, grab it. Charot, may ganon. From Don Pascual Leonardo, what's the color of your contact lens and hair? More power in your channel. Thank you! Yung buhok ko, hindi ko alam guys. Yung buhok ko, ito pa rin yung color. Last time na kinulayan ko yung buhok ko. So, I'm pretty sure yung title ng vlog na yun is New Hair Color. New hair, yeah, parang new hair color. Ito title ng vlog na yun. Yun pa! Di pa ako nakapag-update ng color kasi nga hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa buhok ko sa wedding. So, yun yung hinihintay ko pa kung anong gagawin ko talaga sa kanya. Yung contact lens ko, I think it's Sienna from EO Illusions. Illusions or Emotions? Illusions or Emotions. Basta Sienna. Yung ano niya, color niya. Brown na. Basta maganda siya. Anyway, that is the last question muna guys. Kasi mauubos na yung memory ko. Wala akong spare na memory card right now. So, thank you so much guys for leaving your questions sa Instagram tsaka sa Facebook ko. I love you all. Please like this video. If gusto nyo ng more Q&As pa, I think I will do it monthly. We'll see. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next time. Do not forget, vegan. Bye!